Yes, so I'm with Team Langga. Manulong mag-frisbee. Charge pa. So, na si Dames X. Na si Kintoy Bear. Si Papa Bear. Og si Thea. Si Kuya Bear. Then na si Granny Bear dito. So, karon is mulaag me. Mag-adventure. Char adventure. So, moadto mi somewhere sa pinakatunga diri sa Siquijor nga makita nimo ang Siquijor nga 360 degrees. So, moadto na mi. See ya. So, pahangin sa me. Safety first. Safety first. A few moments later. So, mga langga, yes, gusto kong mask kay kamera may tao diri. It's a fresh of breath. It's a breath of fresh. Oh my God, so nice kay diri yung mga langga. So, inanay lang ata pero murag asa may mga to na bandilaan. Frisbee. Yeah, bye kan dito. Yes. Wala ineng selfie. Yes. Mato na mi sa tower. Papa Bear. Ay, welcome to Siquijor Island and Bandilaan. Aloha. Ang hype beast ng Siquijor. Na. Na mag-jogging na ta. Kapoyan mo, pwede mo nung godore. Ah, Oh my God, mga langga, tugnaw. Tugnaw siya. Sige, day. Support ra ko. Bisita rami. So, gigutasan na. Ha! Awa lagi. So, dira siya. Musakata dira mga langga. Ha! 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 Ginako. Ay! Dol ra maguta siya. Kaya mga langga. Sinut. Musaka namin sa tower. Dito na lang umos na. So, muna siyang first floor. Ching. Yes, yes. And on second floor. Kaya lagi ni mo. Alam na. Ay, di kaya lagi na. Second floor. Fourth floor na tama. Third.
Ano? Hapit na. Dali na lagi. Ayaw tanaw. Minsan pa kayo nalulubog sa kanila. Ayaw huna ang alalong. Walang hindi lagi karami lang. Kaya last na. Buwang. And ang third floor. So, ato na siya pinaka-last. Face your fear! Is your fear mga kaipuan eh? Face your fear, then. And... Wow! So, muna siya ang... Yes! Fourth floor! Yay! Woo! So, muna siya mga langga. Nalumit na sa mga Bandilaan. Dito sa pinaka-tumoy. Kutas ka ko nga tower. Ano siya nga ito, timailan ha. Dili tang sugod. Sting! Oh, ano siya ang Siquijor. Excuse them. Malay. Sige, saba. Ano siya ang Siquijor. Kung unsa ka gamay ang Siquijor. Papa Bear! Padapin. Ching! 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 O, digba, gabalik na ta. Yan na nakagamay ang Siquijor. Nice. Actually karon is free entrance naman jud dagay diri dam no? Free entrance sa diri so pohon mo okay na tanan ng mga tourists nga pwede mo visit diri like free entrance as long as you are responsible sa inyong mga waste nga gidala. So yeah. Magtalikod ko mag-video na.
yes, we're going home to the place where we belong. So, yes, muli namin mga langga. So, that's our Bandilaan adventure. I hope nalingaw mo and puhon. Ma-okay na tanan. Makabisit pod mi dire. Makabisit pod mo dire. Para Okay na magod. Ang tanong lang dire. para ma-experience ko din ikaw ang kanais dire sa among isla. So, that's it for today's vlog. And we hope that you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. God bless and please be safe everyone. Ciao! So mga langga, yes, this is my second outro during a vlog. Kaya na ko'y i-shoutout. Yes, special shoutout sa ko'y agaw nga si Bevs Music and Lifestyle. So you can also check her YouTube channel nga na siya mga song covers. Kay talented din ako igagaw. Pero may char. So muto siya mga langga. And also, sa mga bago pa diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So that's it, and yes, see you again to our next vlog. God bless and please be safe everyone. Ciao!